Hello guys, welcome sa aking first ever vlog. Actually, sinakto ko siyang anniversary kung kailan ko na bili itong aking set of lovebird. That was February 10, 2019. So, as gift ko na siya sa sarili ko, doon ko nag-start alagaan itong two lovely birdies na ito. So, ayan yung yellow si Daddy Bird at yung green naman si Mommy Bird. So, hindi ko na siya nilagyan ng name. 4 months old sila nung nabili ko pa lang siya. And 4 months ng February, so around mga June, July, pwede na silang mag-breed. And ito nga, on August 12, nakita ko yung kanyang first egg and na-hatch siya at August 30. So mga 18 days lang inabot. After 18 days, na-hatch na yung aking first ever baby bird. And I called her si Tweety. Ayan po, and since Tweety Bird fanatic ako, since birth, kaya Tweety Bird ang kanyang pangalan. Sana lang maging yellow siya. So, 5 yung egg na nilay nung aking mommy and daddy bird. Si Tweety yung kauna-unahang napisa ang August 31. So, in this video, papakita ko yung daily progress niya. Day 2, then day 3, and then yung for a month, and hanggang sa lumaki na ito si Tweety Bird. Okay. Do this one over here for you. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. Ayan, so getting ready for hand feed. Ang kailangan natin yung syringe. Pansusubo natin sa tuka niya. 10cc or 5cc will do. Tapos mixed vegetable flavor lang para good for the health ni bird. Ay yung inyong bee na may mga puso. So, ayan po yung mga kailangan natin for hand feeding a bird. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I'm back to be that again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I'll make you do it all again. Guys, ayan, nakita nyo na yung ilang days niya. Ito yung isa sa aming feeding session. Kung saan, ayan, medyo mahirap lang pakainin kasi talagang ang liit ng kanyang beak. And after that, ayan, botchog na botchog ang titi.
medyo visible na din yung kanyang mga feathers. So, buti naman, kulay yellow siya. Mga ilang days na to, mag-1 month na siya. So, ayan yung kanyang bin. By this time, medyo makulit na siya. Takanan to pa. And then, at 1 month, dinala ko na siya sa office. Very behave naman siya. Ayan, ganyan lang siya dyan sa office. So, kain, tulog. Parang baby lang din talaga. Gusto lang niya, nakadapo siya na ganyan. So, most of the time, ganyan lang siya. Habang nagtatrabaho ko, sa isang sulok, tulog. Pag nagising, kakain. So, pagdating ng bahay, ayun na naman kami, feeding session. Pag minsan, rest mode. Ganyan lang siya. So, ito nga pala yung kanyang kapatid, yung second bird na napisa. So, ayan, medyo nakastand na siya kapag pinipid ko. Hindi na siya naya sa kamay ko. Sanay na siya na ganyan, mas madali na siyang pakainin. Medyo nasushoot na yung syringe dun sa kanyang beak, sa kanyang tuka. Ayan, habang lumalaki, medyo may pakulitan. Mga 2 months na rin siya. 2 months na siya dyan. Almost complete feather na. Pero, nag-syringe pa rin. Syringe pa rin na ginagamit niya pagkain. Then, by at the age of 3 months, tinay ko na yung bird seed. Pinactice ko na siya sa bird seed. That is 3 to 4 months. Ayan, marunong siyang kapag selfie. Dinadaya ko na siya sa bahay nila mama. At sobrang behave nila. Kaya tuwan-tuwa yung aking parents. Ayan, si Tweety at si Ram. Si Ram, yung pangalawang egg na napisa ng kapatid ni Tweety. Ay no, actually pangatlo pala siya. Yung pangalawang napisa, ibinigay ko na kay BFF, kay Melanie. So, ayan sila. So, at the other videos, i-upload ko naman yung mga ibang kapatid niya. So, this is Ram, yung yellow. Actually, mas bagay sa kanya yung Tweety kasi yellow na yellow. Kaya lang paglabas, hindi mo pa naman malalaman kung ano talaga yung kulay ng ipon. Ayan. So, ito si Tweety. At yun yung sinasabi kong pangalawang ipon, si Toy. Binigay ko kasi siya sa office mate ko na friend ko rin si Melanie. So, ayan. Nag-meet sila sa office. And then, binilang ko na siya ng bagong ring. So, proof ko na dito na girl talaga si Tweety. So, nilagyan ko na siya ng bird's ring. Para meron din siyang identity at mukhang tuwan-tuwa naman siya sa kanyang ring. Ayan po. So, I hope you enjoy and learn from watching the next video. Mag-upload ako yung mga feeding session namin para matutunan nyo rin mag-hand feed. So, just click subscribe.